Hi mga loves! Kumusta kayong lahat? At welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano ko ginawa ang aking dalawang cakes na may theme na priest cake. Dahil ngayon ay araw ng mga pari at thank you sa umorder nito dahil binigyan ako ng opportunity na makagawa nitong klaseng cake. Ang gamit kong molding dito ay Gumpaste. Ang recipe nito ay kasali sa inclusions ko sa aking private class. Kung bago ka pa sa channel ko, please like and subscribe at i-like and follow na din ang aking page, itong aking Facebook page na Love Cakes para updated kayo sa mga uploads kong video. Dahil minsan ay nagla-live ako dito sa aking Facebook page. At kung gusto kang sumali sa aking private class, i-PM nyo lang ako guys dito sa aking Facebook page na Love Cakes. Thank you so much guys sa patuloy nyong pagsuporta sa aking YouTube channel. At sana tapusin nyo ang video to hanggang matapos. Thank you and bye-bye!